Wala na! Senti mode. Senti mode lang, oo. Senti mode nga eh. Senti mode nga talaga siya. Kaya ako lang pare, senti lang sa akin yan. Mas sigaw nyo na lang. Putang ina mo! Putang ina mo! Putang ina mo! Bye! Putang ina mo! Bye! Oras na lang, oras na lang. Putang ina mo! Bye! Putang ina mo! Bye! Putang ina mo! Putang ina mo! Ay, Putang ina mo! Putang ina mo! Bye! Putang ina mo! Bye! Kaya naman natin sa trip pa. Putang ina mo. Hoy, putang ina nyo! Puro nyo rin pare, Para sa mga iwanan dyan to. Ahas! Pagkaigay! Pare, bigyan. Pare, Bounce! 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 Putang ina mo! Bye! Putang ina mo! Bye! Putang ina mo! Bye! Putang ina mo! Bye! Putang ina mo! Susunod na swimming, hindi na ako sasama! Ayoko na! Wala bang chorus eh. Paano gawin ang chorus? Sabi, video ka eh. Ayun na. Ina mo. Ina mo! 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 Meron pa yan. Kaso wala kayo. Ito na, ito na. Hoy, putangin na nyo! Nako! Putang ina mo! Bye! Ay! Nako! Putang ina mo! Bye! Bye! Nako! Putang ina mo! Bye! Nako! Putang ina mo! Putang, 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 putang. Putang susunod! Baka wala. Panga, panga, panga ng ina mo! Panga ng ina mo! Panga ng ina mo! Pati yung wala, yun yung laban. Pose! Oh!